Fiesta San Fernando. Kaya sige na, baile. Sana may mag-view. Ito yung munisipyo ng San Fernando, Masbate. Hindi mahimo ka. Ano? Sige, sure. New speed? Ayan guys, ang gaganda. Ang gagaling sumayaw. Guys, ang gagaling kumayaw ng mga lola at lola natin. Live tayo ngayon guys dito sa San Fernando, Masbate, sa plaza ng San Fernando. Barkada, Pino Cantonos. Thank you so much. So ayan guys, tapos na yung baile. Napakadaming tao guys.
na page na.